Sana. Dito po ako sa Igela. Ayan, may pulis na naman kasi 11 na ng gabi, ang daming pasaway. Ayan o, may parako. Ala, huli. Nahuli siya, sabi niya. So, ayan na aking transport, guys. Ayan na. Ayan lang inaantay ko eh. Subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, ang daming mga bata. Ngayon lang nag-uuwian sila kasama mga bata. Okay na kasi dito eh. Normal na sila. Ay naku. Parang ngayon lang nagpakalabas eh. Ayan guys, sasakay na ako. Ito na yung bus ko. Bye bye.